Little Tea. So we're here at Little Tea, guys. And kailay pang time. Hi, Miss D. Shinji and lagi social distancing. Cute, oy. Wow. Kasi wala ka. Alright, guys. So hi guys, I'm here right now at Doris Diner at Masa Park Mall, and kami kaya mga food, mga seafoods na nawan ninyo, guys. Nabus kalami si Budre sa kong kilid, no? May kogta. And the scallops. Nagkuha na ko sa... Ay! Nagpo! Sorry, and more. Vlog pa more. Hapit na maligsan, God. Scallops, yun na nakong kuwan. Pamili mo kay Bama. Nang ilhanan, di ba? There's the taste of bantayan. Kalami. Bantayan mo, of course, ang bantayan. Oh, I'm sure sa itlog. You want to get ang bantayan. Sorry ha. Wala ko dada akong tripod eh. Ang nade. Bantay siya kay bantay. Pero hutda lang ha. Nani ko ang doble ba? Actually, lamian ko mukhaon na ni. Pag hindi ko kay bawo mo open. Ang ako rin yung ikaon kaya ang scallops. Lami kayo ng scallops, guys. Pwede sa garden. Tamis. Hindi mo daw itong bisita. Kung saan nakatambok. Tsaka kayo kung mukhaon na niyo. Sige sa susunod na Wala, enjoy lang ba? Wala na ako naka... So, tingin mo pag inang DJ ron sa amount, non-stop na. Open. Open na nga, no? Ano size? Hindi na lang dinner. Ano size? Dinner. Ano nga? Siya kaka-oras din. 3 hours. 3 hours, 30 hours. So, lecture kayo. Nasa mga alas 11. Alas 11 yun. Tapos sa meeting. Alas 11 yun ang pagkawas. Palabi ang butter. Yes, second. Breakfast food. Wait sa side. Kamu na. Just engine. Coffee. Ay, sorry. Fine. Wala kang market food. Fine, son. Umar. Miss Margaret. Hindi na siya yung listing. Mura kayo mo graduate to. Thank you. Merry Christmas! Thank you! Awa guys, na ako goodies for my kids and as well as coffee maker. And then I found one. Thank you!